Hey, what's up guys? This is Neil Steele and here's a quick video kung paano po natin i-install yung Lost Ark RU plus translation into English. So, ang gagamitin po nating browser for this video is Google Chrome dahil meron po siyang auto-translate into English. Pero nasa sa inyo na po yan kung gusto nyong gumamit ng ibang browser katulad ng Edge or Firefox. Lahat po ng links na gagamitin natin dito is nasa description down below. So, ang first step natin is to create an account. Open nyo lang yung official website. Register now sa upper right. Pwede nyong gamitin yung Facebook, Twitter, Gmail, or Twitch. Pagkatapos nyo pong gumawa ng account, ang next step natin is to download yung Game Center. Dito natin ila-launch yung Lost Ark. So, download lang po muna and install, pero wag nyo munang i-open dahil ang next step is to choose your VPN. Dahil sa game na to, kailangan natin ng Russian IP. Nasa sa inyo na kung anong VPN na gagamitin nyo. Pero ang marirecommend ko lang guys is exit lag dahil compared sa iba, premium yung servers dito, mababa yung ping. And kung gusto nyo subukan, meron silang free 3 days trial without credit card required. So pwede lang kayong gumawa ng account and try it for 3 days. Kung nasatisfy kayo sa service, pwede kayong mag-subscribe for a plan for monthly, semi-annual, or quarterly. Sa description po, mayroon tayong link dyan para i-open yung exit lag. Please do use my link. And meron po akong promo code NeilSteele for the 20% discount. Dito po, no, pili lang kayo ng plan. PayPal para ma-apply nyo po yung promo code which is NeilSteele. Apply before checking out. And that's it. Makikita nyo na po na mababawasan na yung total na price. After po nyan, i-open na natin yung exit lag. Ito po yung makikita nyo. Sa una, wala pa yan. Wala pa yung mga applications sa recent. Hahanapin natin sila isa-isa. So bago natin hanapin yung Game Center, punta muna tayo sa Tools. I-start automatically nyo muna. Start automatic with Windows. Enable exit lag on start. And minimize to system tray. Yun lang po yung kailangan natin. And wag nyo na pong galawin yung iba pa. Next is, ilalagay na natin ngayon yung Game Center. So, naka-search na po sa akin. Game Center. Click nyo yan. I-apply ngayon natin yung game region. So, as of the moment sa exit lag, 4 yung Russian server nila. Piliin nyo lang guys kung ano yung pinakamababa sa inyo. Iba-iba po yan. Depende yan sa internet provider nyo, sa location, and sa oras. Pili lang kayo guys. Right now, ang pinakamababa sa akin is yung number 2 server. Apply route. Iilaw yan ng red kapag okay na. Yan yung indicator nyo guys, no? Indicator nyo na naka-apply na yung Russian IP. Next is, i-open na natin yung Game Center. Ito po yung makikita nyo. I-login nyo yung kinreate yung account kanina. And then before looking for Lost Ark, punta muna tayo dito sa option sa upper right. Then region and language. Gawin muna natin siyang English para mapapadali yung buhay nyo. Kasi hindi yan nakatranslate. So English muna, okay. And then search natin yung Lost Ark. Okay, yan. Instead of play, download po yan dahil naka-install na sa akin and yung size po ng game is around 50 GB. So para lang makita nyo guys, para makita nyo na hindi ma-open yung Lost Ark kapag hindi kayo naka-Russian IP. Okay, so naka-off, diba? Pag pinlay ko yan guys, ang sasabihin dito is not, unfortunately, our mail.ru, which is yung Lost Ark RU, is unavailable in your region. Okay? So, kailangan talaga guys. Open muna natin ito. I-read natin yan. Apply. And then, kapag na-install nyo na yung Lost Ark, ilalagay natin yung Lost Ark sa exit lag. Okay? So, Lost Ark. As of the moment, meron po tayong 3 server. Japan, Korea, Russia. So, piliin natin yung Russia syempre. And then, again, piliin yung pinakamababa right now. And that's it. Okay? Open na natin ngayon yung game. Wag muna nating i-translate. Papakita ko muna sa inyo na, or i-try muna natin, no? I-try nyo muna kung gumagana yung game. Play. Diba? Nag-proceed, guys.
kasi naka-Russian IP na tayo. So medyo matagal lang yung loading, huwag kayong magpapanik kung bakit walang lumalabas or bakit ang tagal. Pagka play nyo, may lalabas dyan na Lost Ark logo or picture. And then yung loading is around maybe 1 minute, mga 1 to 2 minutes, depende yan kung gaano kabilis yung inyong PC. So fast forward lang tayo after ng loading. And here we have it guys, nag-load na. So, hintayin lang natin yan. May mga cutscenes and all. By the way guys, nasa server A po kami. May mga kaguild na ako na mga Pinoy. Mga naging viewer ko lang din sila nung nag-i-stream ako nung nakaraan. So, shoutouts sa Guild Agimat and kay Boss Marky na aming guild leader. So, dalawa pong server, no? Ito po yung tinatawag naming server K and ito yung server A. So, nasa server A po kaming lahat. So, na-check na natin guys. Gumagana yung Lost Ark. I-close muna natin siya. Dahil ang next natin gagawin is to translate into English. So, eto. Download English patch. Hanapin nyo lang guys kung nasan yung download English patch for Russian client. And then dalawa yan. Piliin yung nasa taas which is yung new updated. Download. And then pagka-download nyo, kasi yung nasa download is version 16. Right now, it's version 17, so mag-update pa yan. Update nyo lang, and ito yung makikita nyo. First na gagawin nyo is to tick, i-check nyo to, restore original on close, para kapag kino-close nyo yung client, babalik siya into Russian text para in case na kailangan mag-update, hindi magkakaroon ng any problems, okay? Tapos, hanapin nyo ngayon yung exe. So, punta lang kayo doon kung saan nyo in-install. Binaries, Win64, and then Lost Ark. Okay? And then, isa lang yung translation which is English. Click nyo lang yan and wait lang. Wait nyo lang yan na mag-patch. Huwag nyo i-close, huwag nyo i-click. Just wait for the applying patch na matapos. Mga ano lang to siguro, mga 10 to 20 seconds, no? Depende kung gaano kabilis yung PC nyo. So, just wait. Yan, malapit nang matapos ang ating patch. Okay, 81%. Oh, by the way guys, kapag na-apply nyo na yung patch, wag nyong i-close to. Okay? Kasi magkakaroon tayo ng problema dyan. Wag nyong i-close yung patcher kapag naka-launch pa yung game. The only time na i-close nyo to is kapag naka-close na yung game. Okay? Kasi baka mamaya, kapag pinatch nyo, tapos in-open nyo yung game, tapos kin-close nyo to, okay? Pwedeng magkaroon ng error, pwedeng hindi nyo ma-launch yung game. Okay? So, nasa sa inyo na yan. Lagay nyo lang dyan somewhere. And then, open na natin yung Lost Ark. Alright? So, fast forward ko na lang to uli dun sa game na mismo. Okay, so ito na tayo guys. Let's check ngayon kung na-translate na ba. Oh, by the way, may hindi pala ako nasabi kanina. Malalaman nyo na naka-translate na yung game kapag mayroon ng color green. No? Color green sa likod ng English. Ibig sabihin, good to go na yan. So as you can see guys, naka-translate na yung close game. Hindi nga lang yung server, pero dahil itong translation is not an official translation, this is just a fan-made translation. So maraming salamat sa gumawa nito for free guys. For free. Okay? Server A guys, okay? Pagka gusto nyo mag-try para makalaro namin kayo. And that's it. Naka-translate na 95 or 99% naka-translate na. And patuloy pa rin sila nagta-translate kapag may bagong content. So, nilaro ko tong Lost Ark para matuto to prepare for the NA release. No? Kung katulad nyo ako na naglaro ng RU para mag-practice, para masanay, this is the best time para mag-practice dahil ang release ng Lost Ark NA is around March, no? So, marami tayong time para mag-practice, especially PvP-wise. Kung gusto niyo mag-PvP, best time ngayon, no? Para pagdating ng NA, sanay na tayo.
Additional information pala is kailangan pa rin natin gumamit ng VPN pagka-release ng NA. So, gagamit pa rin tayo ng exit lag or kung ano namang VPN ang gusto nyo. Sadly, wala pa kasing balita kung magkakaroon tayo ng C server, pero kung walang changes sa announcement nila, we need to get VPN para makapaglaro. Sayang, pero it is what it is. And another information is kailangan nating mamili ng classes para dun sa NA, kasi baka lang isipin nyo lahat ng class available. Hindi po. Ang hindi available sa launch ng NA is hindi available yung Destroyer, yung Hammer User, okay? Ito yung mga hindi available on launch. Yung Crusher or yung Destroyer, yung Lance Master or yung Spear Master, yung Scout, hindi rin yan available, yung Reaper, and yung Arcana. Yan yung mga classes na hindi available. Kung gusto nyo makita kung ano yung mga classes, punta lang kayo sa Lost Ark NA or yung playlostark.com. Punta kayo sa Game and Classes. Di nyo makikita kung ano yung nandito, yan yung available. Pero i-re-release naman nila yung mga ibang classes siguro mga after 1 to 2 months after nung launch. So yeah. Napakadali lang guys. If you have further questions, you could leave down a comment or message nyo ako sa Facebook. I do stream daily ng Lost Ark and other games such as Valorant. Kung gusto nyo ako makalaro, please do visit my page. Nasa link po yan, nasa description. And yep, maraming salamat po. And that's about it for this video. I'll see you again next time.